malaking bagay din na tayo ay nagiging involved sa pagsuporta ng mga negosyo na nakakabuti sa ating kapaligiran. Siyempre po, ang pera at ang kapital will have to go to worthwhile ventures with tangible and non-tangible returns. Kailangan po hindi lang outright yields ang ating hinahanap. Tinitingnan din natin paano nakakatulong ang ating kapital para isulong ang mga nakakabuting negosyo para sa ating kalikasan at kapaligiran. Hello mga ka-RFF, kamusta po kayo? This is again Rex Mendoza from Ramper Financials. We hope you are safe and well. Dahan-dahan nang nagbubukas ang ating ekonomiya. Unti-unti na rin bumabalik sa dati ang ating pamumuhay. Pero kailangan pong mag-ingat pa rin po tayong lahat. We want to thank you for your continuous support for our YouTube channel. Maraming salamat po sa lahat ng inyong mga likes. Salamat din po sa inyong napakagagandang komento at sa pag-subscribe sa aming channel. Kami po dito sa Ramper Financials ay naniniwala na hindi lang dapat tayo disiplinado sa ating pag-i-invest, ngunit dapat din tayong maging responsable sa ating mga pinipiling investments. Mahalaga na lumago ang perang ating pinaghirapan, ngunit mabuting mamamayan din po dapat tayo. Mahalaga din na alam natin kung ano ang epekto na ibinubunga ng ating mga investments sa ating ekonomiya, komunidad, at sa kaisa-isang planeta kung saan tayo nabubuhay. Responsible investing creates long-term social, environmental, and sustainable economic value. It focuses on investments that combine financial and non-financial value creation or investments that correctly prices social, environmental, and economic risk. Ibig sabihin, ang isang responsible investor ay namimili at sumusuporta sa mga investments, kumpanya at organisasyon na may long-term positive impact at tumitingin hindi lang sa short-term financial gain, kundi pati na rin sa epekto nito sa hinaharap kung ito ba ay makakabuti para sa ating inang kalikasan. Hindi lang para sa ating lahat, kundi para sa susunod pang maraming henerasyon. Kaya din isinusulong ng United Nations ang 17 Sustainable Development Goals, kung saan ito ay naglalayong masolusyonan ang mga hamon na kinakaharap natin ngayon tulad ng climate change, poverty, at pagkagutom or hunger. One of the biggest global issues that we face right now is global warming. Nakikita po natin na sa mga nakaraang taon, sunod-sunod ang malalakas na bagyo at baha na nararanasan natin dito dahil sa patuloy na paglala ng climate change. Hindi lang ari-arian ang nawawasak, kundi marami na ding kabuhayan ang apektado at may mga buhay na din mismo ang nawala dahil dito. Nakababahala dahil according to studies, within the next 2 decades, global temperatures are likely to rise 1.5 degrees Celsius. At alam nyo ba ang resulta pag nangyari ito? More than 1 million life species are at the risk of extinction and posing major risk detrimental to human life. Nakakalungkot po na ang ating bansa ang pinakadelikado sa epekto ng global warming at climate change. Natatandaan naman natin na ang malalakas na pagbagyo at pagbaha na dati-rati hindi naman natin nararamdaman ganun kadalas o nararanasan na ganun kadalas, ngulit ngayon nangyayari ng napakaraming beses sa isang taon. At ang nakababahala, ayon sa forecasts, maraming submerged under sea level ang karamihan sa mga syudad sa Metro Manila kapag nagpatuloy ang pagtaas ng sea level dahil sa global warming.
Kaya naman, nakikita natin online ang iba't ibang movements para itigil ang paggamit ng mga fossil fuels gaya ng coal at petroleum dahil ito ay nakakasira sa ating kalikasan. Talagang kailangang maagapan po ito dahil talagang palala ng palala ang epekto ng global warming. At para sa tahasang paraan para maiwasan ito, pinupush din ng ibang bansa ang pag-adapt sa renewable and sustainable sources of energy. Isa sa mga 17 Sustainable Development Goals ng United Nations ay ang affordable and clean energy. Isa sa mga nakikitang trends ngayon ay ang green renewable energy investments. Ito po yung mga klase ng investment vehicles na nakafocus sa pagpoproduce ng elektrisidad at enerhiya na galing sa renewable sources gaya ng solar, hydro, electric, biomass at iba pa. Bakit mahalaga ito? Dahil ang mga energy sources na ito ay kinoconsider na sustainable at di nakakasira sa ating kalikasan. Ilang malalaking international na kumpanya na ang sumusuporta dito at kabilang dito ang napakabibigat at napakalalaking mga pangalan: Intel, Kohl's, Walmart at iba pa. Likewise, this is already evident in the Philippine market as we are seeing that the investing public is really into renewable energy stocks. Nakita naman natin na may demand talaga sa mga investments na ito. Kaya naman mga ka-RFF, patungkol dito dahil sa kagustuhan namin na palaging isa kayo sa unang-unang makakaalam, nais naming i-share sa inyo na may paparating na bagong public offer sa ating Philippine Stock Exchange. Ito ang RASLAG Corporation. Kilalanin natin ang RASLAG Corporation. Siguro marami sa atin ang first time lang narinig ang pangalan ng kumpanyang ito. Interesting to note that they have had a long history in the energy business in Pampanga. Today, they are a leading formidable solar energy provider. Ang pangalan RASLAG ay hango sa Kapampangang word na ASLAG, which means light. That is why it's very fitting na naisip nila ang pangalan na ito. Hindi ba? ASLAG is equivalent to light, and light is actually synonymous to solar energy. RASLAG is a pioneer in the development of solar generating capacity in the Pampanga region and one of the first solar power farms to operate under the DOE's Feed-in Tariff program or FIT. Ba ang Feed-in Tariff program or FIT? Ang Feed-in Tariff ay isang government policy tool na itinayo para suportahan ang renewable energy industry. Ano naman ang kagandahan kapag ang isang renewable energy producer ay nag-ooperate under the FIT program? Alam niyo po, napakabigat ng kapital sa pagtatayo ng mga solar farms at ng renewable energy. Pero dahil importante nga ito, we really need to put government support behind it. At ito po ay nagagawa sa maraming paraan para bigyan sila ng incentives to put up more capital and to invest in this particular arena. Usually, companies under the FIT program have long-term contracts around 15 to 20 years. Ibig sabihin, may customers sila for their produced energy for the long term, kaya siguradong tuloy-tuloy ang revenue. Isa rin sa benefit nito ay ang pagkakaroon nila ng guaranteed cost-based purchase prices na babayaran ang mga renewable energy producers in proportion to the resources and capital na nagastos nila sa pagpoproduce ng kuryente. Ang RASLAG Corporation
ay itinayo ng Nepomuceno family. Alam naman natin ay likas na tubong Pampanga. It was established by the family patriarch engineer Peter G. Nepomuceno. RASLAG expanded the Nepomucenos family's long history of involvement in the electric power industry and 100 years of business in the Pampanga region. Yes, tanyag na tanyag po sila sa lugar na yan. RASLAG builds on the family's long history of involvement in the electric power industry, commencing with distribution through Angeles Electric Corp in 1923 and power generation through Angeles Power Inc. in 1993. Involved at kilalang-kilala ang Nepomuceno family sa iba't ibang negosyo katulad na ng power generation, distribution, soft drink manufacturing, real estate development and investment, construction, water, and education. Sabi ng marami, it is all about people and leadership. Kaya naman, ang gandang pag-usapan ng mga taong nasa likod ng kumpanyang ito. Engineer Peter Nepomuceno is the President and General Manager of RASLAG with 6 decades lang naman, 6 decades of experience in the energy sector as Chairman of Angeles Electric from 1958 to 2001, is currently the President and General Manager of Angeles Power. Mr. Geromin Nepomuceno is the Treasurer of RASLAG and concurrently the Chairman of Angeles Electric at meron din siyang decades of experience sa power industry as President and General Manager of Angeles Electric from 2001 to 2019. Now, let's take a look into their solar farms. Meron silang 23.19 MWP. Anong MWP? Ito po ay megawatt peak. Compared to other sources of energy, ang atin pong solar power and the usual renewable energy sources are sometimes measured in MWP. So hindi lang po megawatt peak, because at their most potent power, ito po yung na-generate nilang elektrisidad. So, kaya po nilalagyan ng P. So, MWP means megawatt peak. So, yung 23.19 nilang megawatt peak is coming out of their commercially operating plants. Una na, ang RASLAG 1 na may solar capacity of 10.046 MWP. Commission po ito noong February 2015 sa kahalagahang 881 million. Tingnan nyo po, napakabigat ng kapital sa paggawa nitong tinatawag nating solar farms. Pangalawa, ang RASLAG 2 na may solar capacity of 13.14 MWP at ito po ay kinumisyon noong December 2015 at naitayo sa halagang 834 million pesos. Meron din silang under construction with 18.01 MWP facility ang RASLAG 3, which is set for commercial operations ngayong Mayo 2. Ito po ay naitayo sa halagang 832 million. RASLAG 3 will nearly double the company's generation capacity this year from 23.19 MWP to 41.2 MWP. Kung napapansin nyo po, pataas ng pataas ang kanilang efficiency. Hindi pa po nakikita natin ang kanilang ginagastos parang lumiliit comparative and relative dun sa na-generate nilang megawatts. Ito po ay hango syempre sa economies of scale, sa eksperyensya at sa expertise na kanilang na-generate over the years. Under their proposed projects ay ang RASLAG 4 with a capacity of 35 MWP at RASLAG 5 with a capacity of 60 MWP. Napakabigat po, no? Parang pag sila
ay nagplano at matuloy ang lahat ng ito, abay halos mabigat po. Dumodoble ang kanilang kapasidad over the next few years. Ang kanilang solar capacity will grow from 23 MWP to 41 MWP, then to 76 MWP by March 2024, and to 136 MWP by 2026. RASLAG is well advanced on its plan to expand solar capacity to over 150 MWPs with a first mover advantage in one of the Philippines' most productive solar energy locations. Ayan. Alam niyo po, uulitin ko, ito ay dala ng kombinasyon ng technology, expertise, and experience driven over the years and economies of scale. Sa isang kumpanya po or negosyo na napakataas ng kapital, importante po ang bagay na ito. We should be able to build capacity while we are also improving efficiency. Pag ang isa pong negosyo sa larangan ng utility or high levels of capital-based businesses ay wala ng mga ito, hindi po magtatagumpay in the long run ang mga negosyo. Kaya ito po, knowing na ang RASLAG ay mayroon ng mga ito, makakaasa tayo na talagang may future ang kumpanyang ito. With this, many are excited to take an active investment participation in the company. Ito po ay inaabangan ng marami. Ngayon, tingnan naman natin ang kanilang public offer. Ayan, RASLAG or ASLAG is to sell 350 million common shares at a price of 2 pesos a piece, raising as much as 700 million, representing 23.3% of the enlarged capital, resulting in a market capitalization of up to 3 billion pesos. RASLAG public offer will also contain an over-allotment option of 52.5 million secondary shares which may be utilized. These shares represent 3.5% of the enlarged share capital of RASLAG. Gagamitin ng kumpanya ang proceeds ng public offer for the land acquisition and settlement amounting to 30.4 million pesos and construction amounting to 330 million pesos ng kanilang RASLAG 4 project. Solar capacity of 35 MWP commissioned in 2024 with a cost target of 1.5 billion. So, napakaganda po ng public offer na ito kasi nakikita nyo naman na talagang klarong-klaro ang paggagamitan nila ng pera. Hindi po ito basta-basta exit plan ng mga may-ari. Alam nyo, over the years, I've seen that and I've looked at that to be a determinant of how not just the IPO will do, but the share price and the business will do well into the future. Kasi po, may mga IPO naman talaga na ang talagang hangarin ay makapag-exit ang mga may-ari at kumita sa pagbebenta ng kanilang mga share. For RASLAG, the capital is going to be utilized to expand the business. At ito po ang mas magandang dahilan for doing an IPO. Yes, may over-allot, but yan po will be driven by demand from the market. And if it's good, then there is nothing wrong with that as the company will have higher levels of capital to pursue its future plans for power generation. Plano din pong i-allocate ng kumpanya ang 250 million pesos to fund the pre-development work for the 60 MWP RASLAG 5 solar power plant in Panipuan, Mexico, Pampanga. So talaga pong gamit na gamit ang pera sa negosyo at sa kapital.
As a responsible investor, ano ang mga points of consideration? Why should you consider subscribing to their upcoming public offer? Una, isang investment for the future dahil isang sustainable energy source, solar energy, approaching grid parity with minimal carbon footprint. Malaking bagay din na tayo ay nagiging involved sa pagsuporta ng mga negosyo na nakakabuti sa ating kapaligiran. Siyempre po, ang pera at ang kapital will have to go to worthwhile ventures with tangible and non-tangible returns. Kailangan po hindi lang outright yields ang ating hinahanap. Tinitingnan din natin paano nakakatulong ang ating kapital para isulong ang mga nakakabuting negosyo para sa ating kalikasan at kapaligiran. Sa ngayon pa lang, ang kanilang power at generation business ay nagbibigay ng stable at recurring earnings with a 5-year historical revenue average from 2016 amounting to 309 million, EBITDA averaging 258 million, and net profits amounting to 127 million per year. Inaasahan din na tataas pa ang kanilang earnings very significantly from 2022 onwards, driven initially by RASLAG 3 at RASLAG Corp. Immediately po, ang mga mag-i-invest sa public offer ay tatamaan ng improvements in their earnings and revenues kasi ito pong mga bagong planta na ito na kasalukuyan ng itinatayo ay papasok sa kanilang operating system. Economies of scale and increasing expertise have a way of showing up in the bottom lines, most especially future profits. This isn't exactly a linear impact, and there is a possibility of exponential impact. Timing din po ang public offer ng RASLAG dahil sa ERC approval ng higher adjusted fit rates na magbe-benefit ang RASLAG 3 at ang upcoming RASLAG 4. Dahil po dito, margins are projected to be higher. With these adjusted fit rates, malaki po ang kikitain ng RASLAG 3 at RASLAG 4. Dahil dito, maisasama ang RASLAG sa top 10 solar power operators sa ating bansa at kapag ang kanilang third solar power farm ay naging operational na, siguradong magkakaroon ito ng following hindi lang sa ating bansa, kung hindi sa mga investor sa buong mundo. Kasi po marami ding investor sa buong mundo ang naghahanap ng mga investments na kagaya ng RASLAG na nagpo-produce ng sustainable energy. Plano din ng RASLAG na magbigay ng dividends. Ito po, napaka-importante. Pag utility, pag energy, talaga pong umaasa tayo na hindi lang capital appreciation. Meron po talaga itong regular dividends. At hindi pa public offer ang RASLAG, matindi na silang magbigay ng dividendo. At kung ito ay maituloy nila, makikinabang po ang mga investors ng RASLAG. Ang dividendo pong ito ay 30 to 50% ng kanilang core net income after tax. Ang kanilang dividends historically ay 75 million in 2019, 50 million in 2020, and 150 million in 2021. At dahil nga po inaasahan nating tataas ang kanilang net income with the operation of their new plants and higher fit rates, makaka-expect po tayo na ang mga dividendong ito ay tataas din over time. Siyempre, iba po talaga pag may potentially increasing cash flows. Hindi lang tayo aasa sa capital appreciation at bagkus may steady dividend income flows pa tayo as investors of RASLAG. Ang maganda nito, RASLAG will stand out on the PSE as a pure play on solar power.
with a long-established record of profitable operations. Kasi po, hindi naman po lahat ng nasa solar power ay operating profits na ang na-generate. Marami po naglalaan pa lang ng kapital to make sure that there would be production in the future. Ito po, pagsakay pa lang natin, meron na silang operation at ito pong operation na ito ay profitable na at ine-expect pa nating tataas pa nga. All told, expected na ang pagtaas ng demand for renewable energy, especially na ang mga companies ngayon ay very conscious sa tinatawag na ESG and SDG initiatives by the United Nations. ESG is environment, social, and governance. Ibig sabihin po, tinututukan ang scorecard ng mga kumpanya kung paano sila nakakaapekto sa ating environment, sa social and society in general, at governance kung paano nila pinatatakbo ang kanilang mga kumpanya. Ang SDG naman po ay yung pinag-usapan natin kanina na 17 Sustainable Development Goals. Frankly, we really see these as the companies and industries of the future. Idagdag pa natin dito ang government push towards renewable energy na dapat naman talaga pa naumpisahan. The Department of Energy through its National Renewable Energy Program targets a 35% share of renewable energy in 2030 and 50% share in 2040. So talagang may demand for this kind of energy source over the long run. Kailangan po na wag din nating kalimutan na while we're looking at government support, profitability, abay tingnan po natin future demand. Ang dami pong kumpanya ang siguradong naghahanap ng renewable energy dahil sila mismo katutok sa kanilang sariling ESG, SDG. Marami pong kumpanya ngayon tulad ng mga nag-ooperate ng mga factory, ng manufacturing, even ng mga mall, naghahanap sila ng sources to establish a net zero carbon footprint. Ibig sabihin po, lahat ng mga kumpanya na gustong umiscore ng mabuti sa ESG at SDG, siguradong magmamatch ng kanilang power generation needs with sources that are renewable. If you want to subscribe to RASLAG's upcoming offer, you may inquire with your respective stockbrokers or message us at info@rampver.com to know more about this IPO and to make sure that you can be able to participate. And should you have any questions or any reactions regarding this video, kindly post it in the comment section below. We want to hear from you, mga ka-RFF, at gusto naming malaman kung nakakatulong ba talaga ang aming mga video sa inyo. Also, please feel free to like and share this video to your family and friends. Baka naman sila ay interesado rin sa solar energy, sa sustainable power generation, at sa RASLAG Corporation. The more people who know about these new things and the more people who know about us, the more we could help others in their journey towards financial security and prosperity. Alam nyo naman, kami sa Rampver, yan ang aming adhikain, and we want to push this through again and again and again. And if hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aming channel, please do so and follow us also on TikTok so we can continue to be with all of you in your financial journey. Again, this is Rex Mendoza, and thank you very, very much for watching, and see you in our next video. Blessings always.